Para siyang gagamba oh. Ayan. Matinag. Ang laki oh. Kasya. May kuha sila doon. Dalalay ta. Ni. May kuha kaya dyan. May kuha. Oh. Oh, ano yun? Ano naman na yun? Ayun, kuha oh. Kuha ulit. Yung burung. Itu. Betul. Enak motor. Galing talaga ng trap ko. Popo. Trap ko to. Si kamanayan mangkalain. Kusjida no ka ano? Trap kita. Binong. Si kamanayan ano? Diyan, gunggunayin. Kuha. Udah kamu goyodang ako ah. Opo. Kaapat na to mga hunter. Nakuha. Ayun na. Si Kuya Mike talaga yung pambato ng hukayan. Ayun na. Uy. Dapat maalam yung adoy di pare. Dol. Uy, ang laki. Uy. Lalaki. Laki. Babae na. May sabi pina? Ay lalaki. Lalaki. Ni. Laki. Mo. Galing talaga ng trap ko. Laki. Tanang. Sincero. Dandaan baka matanggal yung ano. Sipit. Tanggal yung sipit. Yan, daw kung pagpungot ipunguntayaw. Gamantayaw. Grangas ka mo. Ikadibit na. Natanggal yung sipit. Uy, ang laki ng sipit. Oh. Isang dangkal na oh. Gamaman, ay kinaipit ako na eh. Ha, naipit kan? Naipit kan? Ayan ta. Ang na natin to. Dagta! Tingnan nyo yung lalagyanan natin oh. Tumalawa tayo gama mo. Ang laki-laki oh. Ore ba hindi buka lakas taga. Sol. Dito tagulo di gay. Tarilintang sama. Ni. Awan. Bulong. Bahay ng ano ng ibon. Bahay di. Ibon. Si gay. Datta mga pare. Mga pare, magsalita naman kayo. Mga pare. Ito may nakuha si Consal Joey, si Hunter Joey maka-hunter. Ito. Yun. Malaki oh. Nice. Yung isang ipit. Yung sipit, ayun oh. Basag. Natanggal. O ni Konsehal. May nakuha pa dito oh. Hinuhukay niya. Ayun si Kuya. Yun yung kuha niya. Eh, yung kuha nila oh. Thumbnail. Dali. Masyeng. Ito oh, nakuha na nila. Nakuha niya na. Yo. Panay babae oh. Nice. Kukunin muna namin yung mga babae mga hunter. Wala kaming ulam. Siyam kami pero
ano, lilima pa lang yung nakuha namin ay 6 mga hunter, kaya hindi namin pwedeng patakasan muna. Puro babae. So, babae na naman. Yan mga hunter, uuwi na tayo. Yun lang talaga yung nakuha namin. 6 lang. Gagamboy. Pero ang lalaki oh. May gaya mo thumbnail. Diba si Jai? Nadaktal na. Pag kinamatam ah. Para siyang gagamba oh. Ayan. Matinag. Ang laki ah. Kasha. Pipitan na ako mga boy. Gagamba. Sus. Sa side ko yun. Masin. La. Ay, tanong mo ah. Simpa. Ipikat to. Sus. Ya tadi yung mata kayak di ba aging ganati ko tayo. Natin. Sige. So mga kanter, lulutuin muna yung ano kuray. Ganyan muna. Sa tubig lang. Bakit to ha? Ataw mo. Yan mga kanter, lulutuin na natin to. Mantika muna. Yan. Si Evan. Evan. Di ka na check out kasi gaji kemarin. Kasi to, guys. Bawang. At sibuyas na. Bagus. Evan ka na talaga. Evan. Ituin lang natin yung ano guys, yung bawang. Wala pa lang po niya rin. Ito? Yaron niya. Ayan. Ajak lang mo rin. Yaron. Nakabalasik nga pala din. May dali. Uy, banda na to. Evan. Ito mo, belakang. Teka, ito mga hunter, Mountain Dew. Nama atin dito. Ito mga hunter, oyster. Iyak kasi. Lagi dito. Oyster. Oyster ko. Yak. Mudo rin. Natin na dito. Yak.
Umot sa umot ta. Bakarong mo ito. Aday mo to ranta. Ito, kita Oo, man. wala. Lima pa. Sabi mo pa lang kami dyan nila saan. Asin. Ha? Luto ko kami lang. Kon. Ay, walang gamitin magic sarap. Tapos ito guys, yung ano, kuray. Oh. Ayan muna. Hanggang maluto. Ini kak jepulanan. Yan. Yan na yung kuray guys. Antay lang natin maluto. Yan. Kuray. Sarap po ang ating kuray oh. Maluto na oh. Awan nagyan ta ulo na nay. Ika di may isa. May kamana na kalo. Alpas na ako. Na? Alpas na. Payag mo di mga nang awan lempo tunggo. Madino mga ulat ko makajik tumara. Ano guys, kain na ko ng gamin. Wow. Nya ito. Kain na ko ng gamin. Kain na guys oh. Oh. Sarap. Ah. Yummy. Nagalan niya man. Ito na yung tabtaba, mga ka-hunter. Tamang ayaw na nila. Ay, tap-taba. Nataba. Wow. Yung nagbe-video guys, tikulot. May sakit. For the chicken joy ako. Nahudikan mga ayaw. Hey guys, I'm back. I'm alive. Ito yung ano, kinuha natin. Ano ako ngayon? May kawatatyan mo, tatakan sa lamang kamang kasta. Maya mo. Taba. Teleport ito. May magmahal lang namin, mapangapapang. Hoy, tap-taba. Nala naman ganyan ha. Lepot! Yang ina to ba? Ayan kan, tak manok. Larang manok. Ha? Jatuh. Mundu tinggal. Ate mo? Mamana? Alam mo na. Dahil naman yung bagay na. Hindi. Kaya makan eh. May kamag pa sige pa niya eh. Ala na, gamak ko natin. May data, kumapal niyo. Kami siya. Hindi makinig kami lang. Dapat na mic. Sarap guys. Bikin nila kami tatapan, tatapan. Baru naglalaro eh. Kaya kayo kayo. Ha? Wala nang oras din. Kaya na, Emma. Manggil na ka itong Victor. Ilan na ka mga Pidali lang po ata na alam. Nangarin ko na no. Musik sekalian ah. Ko na nagdapay kasta ni eh. Tsaka mo lang may nagtakaan. Mangkil na ka na ha. Ayaw ko magladagak mo ko na. Parang mangkil na mo. Naging ba? Kakalaman o dakan? Ano ka dyan?
Sa kalumayan. Sarap to. Hindi ko nga pinalabosan nila po to si Kagan Tumay. Oh, mga bebe, oh. Ang sabi ni Kain. Joey, masarap daw to. Tingnan nyo guys, oh. Wala na eh, sinisimot pa, oh. Ayun guys, kapatid ni Paul tsaka ni Kulot. Yan kapatid ni Ka-Hunter Ayong.